What's up mga kasap? Kamusta mong tanan? Mayong hapon sa atong tanan mga kasap. Hut! Muni hapon na. Tagay agad. Aga pa nga. Mayong gabi mga kasap. Mayong hapon di ay. Excuse me po. Kung tayo practice na, tugay na. So karon lang nausap. Mga pila pod ka Domingo. So ayong hapon mga kasap. Kapos ug gadunahan, kamusta tanan? Kamusta man ang inyong hapon karong hapon na? Kamusta ang inyong lagay? What? Sa mga panahong ito. So taod. Kita'y manihapon na pod. O naano po tayo piniritong tamban. O guban pa. Kaon tagdaghan. Para kusgan. Kaon tagdaghan. Praptik. Tara. Mangaw na ta. What? Mga kasap, muna itong panihapon, no? Ati tamban pinirito. Kaning niyaging simana paning uban. Kaning inununan. Atong giprito. So, magkalimao. Sunod. Pwede na na. Napo yung uban na. Ha? Napo tayo sa usawan, siyempre. Nya, so gud ta kaon mga kasap. Ay. Manihapon na ta. Hop. Ako'y mahimong baboy, ihikot sa inyong silong. Kung aduna mo'y kaluoy, makaon lamang hugtai. Kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y mukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong haligi. Kung wana'y baboy sa inyong silong, wana'y mukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong haligi. If I'm going to be a piggy, you tie me under the backyard. If you have mercy on me, you feed the shit to me. If I'm going to be a shit, in the post that's where I should stick. If you have mercy, you feed me to your piggy. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a post stock shit under the backyard. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a post stock shit under the backyard. Mintras nagkaon tanaw putag sa pangalan live ng tutuktuin mga kasap.
inyong baboy, ihikot sa inyong silong. Kung aduna mo'y kaluoy, makaon lamang hugtai. Kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. Kung wala'y baboy sa inyong silong, wala'y mukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong haligi. Kung wala'y baboy sa inyong silong, wala'y mukit-kit sa igit nga nipilit sa inyong haligi. Ya, bukaw na kagtuwad mga kasap ha. So sa panahon karon kinahanglan mag-camping ng tanan. Mag-camping ko, mag-camping ako pamilya, mag-camping ng tanan. Bye-bye mga kasap.